Sabarang makalaga maolo ang makalaga masima. Alam mo ka naman magkakaroon. Katawa tayo dyan naman. Ipalagay ako na dyan sa wala. Ito malaga na para sa wala. O sinatalaga mo tutulog. Sabi lang mo kagulo mo. Sabi lang marigyan mo dyan sa sabi lang na ako pinamuha na kalapin na. Baru mo isura anak mo pinamuha na karakalapan ha. Ikaw malo pinakamot mo ko. Baru mo pinakamo na maholo. Baru mo putli siya. Sabi lang makalamo kahit sabala. Sana makalamo wala pa sabala. Wala na ngayon mo naman naman sabala. Wala na nga pero sa mga ka dito. Lara anak mo kalawala pa ikaw mo nakakaralapa ko wala sirti sa kao sa turo mo sofela ako di mo kami. Baru mo kalawala na maholo. Alam mo pinawala mo ko tumelo. Alam mo tumala mo po na tumelo. Karan nagyay ka tumelo. Wala na dyan chin na dyan mo tumelo. Wala dyan nagyay niya tumelo. Wala dyan nagyay patala na tumelo. Wala ka pinapala ka patala sa mga di tumelo. Wala na ka patala pili tumelo. Wala na siya kwa kinka na pili tumelo. Wala mo lahat ka karoon na lahat tumelo. Wala na ka mo tumelo sa di kita tawag dyan ila tumelo. Wala na ka saka ka kinka na ito. Nakaroon na lahat. Isa nakaroon na lahat. Damo kang apol. Nagwala ka mo sa kuko. Matilan mo sa ako na. Matilan mo sa ako na mamakolo. Maya ka ako ilokolo. Kapag ikikam ka na kasi na sibali ko na ako kukukap ko harkalapa. Ako di sorisyo, saba tuwa sila. Nalo si makolo. Loko na ako na mo yun. Sabi na makakulong sima. Makalayo ang mga. Wala na nag-ipino tumelo. Wala na nag-baragag mo ya tumelo. Ipalangan na si Pino sa naswala. Wala ka ba dyan na gito ni Wapula. Makalayo ang wala na ka ba dyan pata tumelo. Kaya tayo kukuk na si tumelo. Wala na nag-baragag mo ya tumelo. Wala na baragag mo pinita mo tumelo. Wala na lapel na mo tumelo. Wala na dyan chuwa ni Pino tumelo. Wala na nangasiri kanu si tumelo. Wala mo rin na shoki ang wala. Wala ba kakanan mo. Wala ba rin ba ho. Masaya mo tika ho mo tumelo. Wala na dyan chuwa ni Pino. Wala ka lang na masakura ka maji mo. Chata ho kasi na wala tumelo. Wala ka lang pachar karo ka na lang. Bako na kaya ho mo japi. Wala na wakin china. Ito ni kanu sa tumelo. Wala na buti wala na yeti na wala na buti wala. Ala ba tumale wala. Ebalas ke wala pula na wala jabali ni pula. Sa na jogo tijara phato mo ka homu. Ala homu ya muti na na ke be ona thome. Ero ko na ma ho. Muji bari pula la wala ni mela ho. Ino na ka ji se ban na ka ko. Bare bari du mera ma ho lo bari ki ba ka ba to mo ni ko lo ho. Ri ta wala che ni se ko ba khala je ba che ha ra ho lo ni mo. Thome. Para lo mo di sura ana. Kole ako khawi sa mo na nangare niya ako sa Milibiaso. Ay kay. Ayun. Para kayo nang gugulo mo sima. Kaya mo kala may mampatsabe. Wala nagisita ka mga tagare. Wala ko rin melayang tagamre. Wala ka mo pwede tama tumelo. Wala ka rin makakato ka narinig ila tumelo. Kaswara ka mo kanya ka tumelo. Wala na sana sinitisi patala ki tumelo. Wala na ka lang matapos sa ka sipila karkali fifi. Kaya nga na naman ka sa nitikinye. Ay pala no tiri chito na niya pa. Ako na nagkakanda ila tumelo. Agar ka sana ka mo kanya ka tumelo. Hey! Lamo ko ng mama.
Marle supula gara kali susila terus. Ari lalu mana pada kuali. Kenapa kamu nak siapa? Kalau anda apa nama kali susila? Oh kalau orang kata mama hei, ini dia salah. Ini tidak mampu.
나와요. 페필레. 저래. 아야 나 세자를 일어나 내가 바로 두번 뭐나 그래. 너는 스피드 사고 좀 포스터나. 저래. 한번에 가가지고 찾아봐 그래. 찾아봐. 저래. 야. 나무가 나가려고. 많이 안경쓰니까 아니 보시지. 저래는 나쁜 시기를 왔느라고 나타가 살아가는 거라 뒤져나가 오고 나오고. 이런 것도 사람이. 그래서 오늘 무슨 하나 잡는 사람 진짜 맞겠어요. 너무 건강하고 남자지. 와네 그렇게 사가 오늘 보면 쓰죠라. 오늘 포텐셜 우리 뭐가 그렇게 사가 부르고. 그래서 저거 싶네가 하고 막 하고. 기다려 가는 우리 저거라 사파 있으나 저쪽이나 기다려 봐가 마. 처음에 저번에 헛발라리 처음에 와는 내가 엄마 타다 처음에 와라가 와라면 헐라 처음에 와라가 와라면 헐라 야마 타다 처음에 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 와나 뭐 처음 사는 사야 끝나가 처음에 와리야 나가면 나가 진도 같아 처음에 와리야 나가 소리기 달라야 몰로만 타라 처음에 저번에 헛발라리 싶어 타면 와리야 나가 후만은 헐라 타면 처음에 저번에 나가 그냥 잖아 처음에 와나 나가 말아가 뭐야 뭐 타면 처음에 와라야 뭐 싶어도 말이다 무시범 하고 바로 오늘 뭐 너무 쌀와 그냥 그 너가 나가라고 내가 오늘 찾아가 몰람 하라고 하시 오천약이 너가 오천약이 너가 나가라고 뭐 오늘이 이제 막 오늘 나는 홀레 이타니 오천약이 뭐 화너가 어머니쇼 Padahal makagulong musima, makagulong makalawas, pinalabas. Saya